PCSO. Di umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto Green sa kina, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Umpisahan na po natin ang actual draw for draw number 2327. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Ang ating first winning number, number 4. Ibabalik po natin ang number 4 para sa ating second winning number. Timer ready. Ang ating second winning number, number 21. Ang ating winning number combination, numbers 4 and 21 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli si Wendy Lopez na nagsasabing PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official results for our 5 p.m. draw today are the numbers 4 and 21 in exact order. The numbers 4 and 21 in exact order. Ikaw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo.